At alam niyo po ba, kamakakasama po natin ngayon ang Tall, Dark, Tall, Dark, Dark, Tall. Siyempre, has talaga handsome na handsome po na ating pong uh, kapatid ngayon, si Jake Munoz. Yes! Magandang magandang umaga po sa lahat po ng nanonood ngayong uh, umagang ito. Tama po yung header, Tall, Dark, and Darkest. <laughs> okay, para po sa ating pong mga nanonood ngayon na kayo ay nanananghalian na, sasamahan po yeah. namin kayo sa inyong pananghalian ngayon. Pero ihanda niyo po ang inyong tubig sa inyong tabi Ooh. dahil alam ko po talagang, na hindi lang mapupulutan ng magagandang aral ay mapapatawa pa talaga tayo ni Jake. Grabe po. At maraming salamat po sa quarantine sa napakasarap oh, po. Napaka-healthy na, puno-puno ng beta-carotene na ating pong juice ngayon dito po sa Real Talk. Jake, batiin mo muna ang mga alam ko maraming sumusubaybay wow. sa ating ngayon na taga-gensan. Yes, binabati ko. Tatry ko nga, banggitin silang lahat. no? Si Jay Abalos, si MJ, PJ, JR, Tata, Francis, si Jay Kamasura, Dave, Joshua, Brian, Cyrus, si Earl, si Rose, si Princess Arlene, Montesa Sisters, Joy, Helen, Bev, Galea, Chrissy, Sheena Toots. Cecil, si Mimi, si Angel, si Soran, si Mama Dee, si Mama Nora, si Jillian, si Joben, mga disciple ko, si Ralph, si William, si Angel, si Hush. Yun, yun ang 24 bars challenge po. Wow! <laughs> Parang Good walang morning. hingahan yun, Jake. Good morning po sa lahat. Lalo po sa aking pong, uh, mahal na misis na nandyan, tanda mo, wala nang hihigit pa kapag nakauwi na ako. <laughs> I love you. O sa yung dalawa ko pong anak na nandiyan ngayon. Good morning. Hi, Jakey. At syempre, binabati natin ngayon ng mga nanonood sa ating ngayon sa FB Live. Sa Malaysia pa yata ito, wow. si Miss Chester Bundal. Hi, Chester! at, Chester! Oto, ito, masisipag itong mga to, si Apollo Colado oh, at oh, oh. si Lester Mark Gapilango. Oh, okay, yung nga pala kalimutan ko tayo. Shout -out oh, man. sa mga nandyan ngayon na uh, kay Lester, kay Jay, at kay Datda, shout -out. At kay Bonley na nandito sa studio at kay Juderic. <laughs> Good morning. Alam niyo po, ang topic po natin ngayon para sa lahat wow. ng mga nagsusulat o sa nagpiprito natin. pa ng isda o nagigisa ng kanilang mga gulay, ang topic po natin ngayon ay, Bakit no ka ng no kung ang sinabi naman sa ni Lord ay, Go! Oh. Wow, ang tindi Yes, so Jake, uh, bigyan mo naman kami, pakilala mo pa ang sarili mo ng lubusan wow. para dun sa ating mga televiewers na ngayon na, Sino ba nga si Kuya Jake Munoz. Yes. Ako po si Jake Muñoz. First time ko po itong pagpapakilala. <laughs> ako po si Jake Muñoz. Ako po ay graduate ng computer science. Ako po ngayon ay may napakagandang asawa. Uh, isa pong nurse. Ang pangalan ay Ray Muñoz. At may dalawang anak po. Isang poging si Jakey Boy at napakagandang si Iona. Uh, Ayan, ako po yon. At also ako po ay nagturo dito po sa Life College, dito po sa school natin ng uh, IT. And also, nag-handle din po dito sa palawan ng ating pong mga high school. A shout out pala sa lahat ng mga J-12 na nandyan ngayon. Na hindi na J-12 ngayon, yung iba sila po yung mga CYP, man na, CYP na dahil nag-level up na sila. Hindi lang sa pag-iisip, lalo in age. Hello sa inyo. Okay, kaya po natin pinili si Jake Munoz sa ating pong topic ngayong umagang ito. Dahil meron talaga mga season po sa buhay niya na talagang hinamon siya ng Panginoon. Na sinabi sa kanya ng Panginoon na umalis ka, humayo ka, mag-go ka na. So Jake, ano ba yung mga panahon na yung pagkakataon na yun? Grabe. Pero hindi, uh, yung uh... By the way po sa mga hindi dahil kami po ay uh, siyempre nag sa, sa Mindanao, particularly po sa General Santos. sa good morning po sa ating pastor jan, pastor Nice. Uh, hindi yun yung first time na sinabihan ako to, to go doon. Actually, uh, na-postpone. Una sinabi, tapos uh, dumating pa na after na kinasalpa uh, kinasal pa ako. And then after two years or three years, siya kami na-send na sa General Santos. Ganun ang nangyari. Okay, so hindi lang pala isang beses na sinabihan siya ni Lord ng go. Sa iba't ibang season ng buhay ni Jake, ay sinabihan siya ni Lord ng go. Sabi nga niya, binata pa lang siya noon, sinabihan na siya ni Lord ng go. Pero parang naantala yon Hanggang sa from single life, ay nagkaroon na siya ng magandang asawa na si Ray Munoz. Ay... Sinabihan din siya ni Lord ng go, pero after two years, tama ba Jake, na talagang natugunan nila yung pagsasabi ng go. Paano mo ba nalaman, Jake, na ito talaga ay go from the Lord? Wow, parang pupunta na tayo sa tatlong ano. <laughs> okay, ah, uh, uh, tayo dito sa simbahan po natin, laging natin binabanggit yung ating uh, ladder of success. May send doon eh. So, hindi, hindi dapat hindi mo binabaliwala lang yun. Parang <clears throat> mahirapan ka lang doon sa, sa, sa go na yun kapag hindi mo nakikita na yun din yung yung goal ng simbahan para sa So alam ko alam ko sa akin na mayroong sending part tayo. Hindi ka lang sure kung kailan yun, kailan mangyayari yun, okay? I think marami talaga nakikinig sa atin ngayon. So Kuya Jake, ano ba yung mga ginawa mo para Lord ito ba talaga ay galing sa iyo? Ito ba ay baka naririnig ko lang or dahil uso yung mga ganun? Paano ba yung ginawa mo? Siyempre knowing our ang um, ang um, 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 pastor natin talagang ang out of the box yan. Hindi naman para yung sarili mo no pero dahil china-challenge uh, kanya to level up at ikaw din kung talagang tama rin 'yung pag-iisip mo ito take mo rin 'yung challenge na 'yon eh. So ako kasi alam ko na mangyayari 'yon. <laughs> na may ganun talaga kaya ni-ready ko 'yung 'yung heart ko doon. Maraming ang beses na alam ko alam niya ng mga disciples natin na pag nag-G12 meeting kami, nagmi-meeting kami nung mga disciples. Lagi kong nababanggit, galingan natin kasi pag sinend ako sa, sa, sa gensan, kayo na, kayo na yung nandito. Lagi kong binabanggit yun to prepare din yung mind ko na mangyayari yun. Hindi ko lang alam kung kailan. Okay, so yun, piniprepare ko palagi yung sarili ko na ako na mismo nagsasabi kaysa marinig ko pa sa iba. So personally talaga ay naramdaman mo naramdaman mo at naniniwala ka doon na uh, magsasabi talaga si Lord sa'yo ng go. Kasi sa tingin ko, may mga ilan-ilan sa ating nakikinig talaga ngayon ay talagang iniiwasan nila yung salitang go. Lalong-lalo na kapag nasa comfort zone na, na Lord, maayos na rin ang buhay ko dito. Maganda na ang aking trabaho. Gwapo naman siya o maganda naman siya. Kaya Lord, ayoko nang mag-go. So ito, pero ito si Jake, ah uh, maganda yung sinabi ni Jake kanina, ay talagang uh, niya sa sarili niya na talagang may panahon na talagang sasabihin sa kanya ni Lord nag-go. Tama ba, Jake? Yeah. Tsaka, siguro kaya ka nagdidili-dali kapag sasabihan ka ng go. Kasi nga, yung, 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 yung comfort na tinatawag natin, talagang yun yung humahatak sa'yo eh. Lalo kapag, lalo kapag may na-achieve ka, meron ka nagawa sa buhay, matalagang ihirap i-give up nun. Lalo, lalo kung single ka, tapos may iwanan kang ano, di ba? Mas mahirap yun. <laughs> Pero, uh, yun, yun yung mga humahawak talaga sa atin to, to go. Yung mga feeling mo, achievements mo yun. Pero hindi mo alam, achievement mo yon na tinulungan ka ng Lord, kaya mo na-achieve yun. Tama. Tama yun, Jake, no? Baka yung mga puwipigil sa atin, minsan kasi akala natin yung mga magagandang bagay, the good things are from God. Na ito'y nagiging parang basihan natin na maganda na rin naman. Okay na rin naman. Uh, di ba? Uh, lalo kapag uh, hindi mo nakikita yung sarili, yung, yung organization or ito sa simbahan natin, hindi mo nakita na uh, grow talaga ito ng nadadami. Kasi kung nakikita mo at the first place na talagang ako ah, ngayon sa atin ng live church ay mag expand talaga, dapat di mo nakikita yung sarili mo na nasa isang lugar ka lang. Talagang meron kang kalalagyan na, uh, na, na build din do ng, ng kung, kung anong organization nandoon ka. Ganun yun eh. May katanungan dito, Jake. Papaano mo hinandel daw yung pag -go, go Dahil ikaw daw ay may, syempre, asawa at mga anak. Syempre, hindi naman ikaw lang yung mag go, -go. Kasama mo rin daw sila. Papaano mo hinandel yon. Actually, dyan papasok yung, uh, hindi ka kasi basta-basta pumapasok lang din doon sa relationship. At importante, sorry, importante na nag-uusap kayo. Akin, sinabi ko na kaagad kay Ray yan, sabi, sabi ko sa kanya na, talagang mag-go tayo, at alam mo nga, dyan tayo pupunta. Okay, mar marami, lalo sa, sa part ni Ray, mahirap talaga kasi, sa, sa akin medyo madali, kasi naiintindihan ni Papa, kung ayaw man na yung shout-out pala sa nanay ko ngayon, <laughs> kung hindi gusto ni nanay, pero strong yung tatay ko, yung nakikita niya, yung hindi ko ma-explain in detail, na-explain niya dun sa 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 nanay ko. Kay, kay Ray naman, syempre medyo, medyo struggle lang ng konting konte Dahil siyempre, yung uh, mga parents. Pero maganda kasi kayong mag-asawa na settle nyo muna sa sarili nyo yon Hindi lang yung, yes, go, go ako, tara, alis na. Hindi mo muna kinakausap yung, yung asawa mo kung ano bang lagay niya. Syempre importante, malaking part talaga yung pananalangin ninyo. Okay? Hindi lang ikaw yung nag, uh, nag, nagkukonvince o so, sa isip mo na, yes, I'll go isama mo yung asawa mo or kung sino man yung isasama mo. Di ba? Kailangan, kailangan dalawa kayo in tune. Kasi pag hindi kayo parehas ng pag-iisip, tapos sinan kayo doon sa isang lugar, baka mag-away pa kayo doon sa lugar na pupuntahan ninyo. Di ba? So dapat dalawa kayo, nakikinig kay Lord. Tama. So, isa pang katanungan, Jake. Pag nung sinabi ba sa inyo ni Lord ng go, umalis kayo kaagad? <laughs> Pwede kang mag-go ka agad na umalis ka, ka agad kung ikaw ang magde-decide para sa go mo. Okay? Pero tayo kasi, meron tayong leader na tinitignan lahat ng bagay kung papaano kayo aalis, anong gagawin. May may plano kaya importante sa atin na meron tayong mga life group at meron tayong leader na nangibabaw na sa atin na nagtuturo sa atin ng ways na hindi natin alam. Okay? Kaya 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 rin naman tayo pinapaggo kasi alam naman nila eh, naranasan nila eh, okay? So makakago ka kung ikaw lang, alis ka kaagad. Pero anong gagawin mo pag nandun ka na sa lugar na kung saan yung pupuntahan mo? okay? Ito, Ito Kuya Jake, real talk lang. Ano ba talaga daw ang naramdaman mo nung sinabi, wow. umalis ka na, pumunta ka na doon sa Jensen? Alam mo, hindi ko makakalimutan yung moment na nagsabi si Pastor na, Oh, huwag kang tatawa-tawa Jake, ha? kasama ka sa aalis. Pero nakatingin siya sa tatay ko hindi sa akin nakala niya ako siguro yun. Eh, parehas talaga kaming macho, hindi mo talaga ma... Tsaka pogi, mapapagkamalan mo talaga. <laughs> Nakatingin siya kay, ta kay Papa, pero ako yung kinakausap. sabi ko lang, yes Lord, kasi Lord, narinig ko na to before. O, ito yung, yung... Yung tao lang na Kuya Jake, si tao lang naman pala ako, tao lang po ako, sorry. Yung tao lang na Kuya Jake talagang kinabahan. Yung, yung parang yung puso mo, yung, yung pag nakasalubong mo yung kinauutangan mo, tapos matagal na yun, tapos alam mong malaki yung utang mo sa kanya, tapos biglang parang kinurot yung puso mo ng ganong katindi, yun yung naramdaman ko at the first. At syempre, inakabahan. So, normal lang po pala ang kabahan kapag lalong-lalo na na magkakaroon ng change of direction ang ating pamumuhay. Kaya, hanga talaga ako dito kay Jake. Alam mo, uh, nakasama natin to si Jake no hike for life pa lang. At wow. bago ko itatapon kay Jake ngayon ang ating katanungan, yung ating three points na inaabangan ngayon ng ating mga tagapakinig at tagapanood na is nating batiin ang napakagandang si Miss Pearl Ildefonso. Perl. Yan, ang napakamachong Jason Estrella. Wow. ang wow. talagang uh, nangunguna sa Tinigiban Boys, Juderic Arcilia. <laughs> Ito, talagang uh, Waiting for the Promise, Ira Lian Abian. <laughs> ang ating pong idol sa kanyang pagkanta, si Jan Enon Quino. At siyempre, napakagwapong si Jairus. Halosos, magandang-magandang umaga sa inyo. Alam nyo, tama yung sinabi ni Jay kanina. Uh, real talk lang rin talaga, na kapag may binibigay na si Lord ng panibagong direksyon sa ating buhay, minsan talaga nakakaba. Pero ang inyong pagkaba, hindi dapat dyan nakabase ang desisyon mo kung susunod ka ba o hindi. Normal lang kabahan. Huwag mo lang talagang talikuran ang inuutos sa iyo ng Panginoon. Parang gusto na umalis na, Heather. Hindi. <laughs> so, <laughs> Oo naman, ready kami anytime. Wow. So, uh, bago tayo magwakas, ano ba yung three points, Jake, na wow. pwede mong ibigay doon sa mga taong? Ano ba urong-sulong ngayon? Ano yes. ba talaga, Lord, go ba o no? or no ba o oh, go? Okay. Wow. Una, dapat makarinig ka kay Lord. Ang hirap no na wala kang go signal kay Lord. Or, paano, paano mo nalaman na go signal yun? Ako, lalo pag nagde-devotion ka, makikita mo yun. Alam mo, talagang ginawa ko po. Lord, sabi ko, bigyan mo ako ng word, yung matindi, yung pagbinasa ko, and then Moses. Mga ganong klaseng word, pero hindi. Ang sabi sa ng Lord, tignan mo yung Proverbs 3, 5 to 6. Ang sabi doon, trust in the Lord with all your heart and lean not. Leaning, parang nakasandig, di ba? On your own understanding. Doon kinakat pa lang na hindi talaga ikaw. Si Lord, okay? Kailangan mayroon kang words sa kanya specific. Lalo kung kayo po ay isang disciple at sinalins to go, dapat number one, mayroon kang word kay Lord. Napaka-importante po noon. Okay? Yun ang unang point. Talagang gawin nating basihan at pundasyon ang salita ng Panginoon. Yes. Unang-una sa lahat, huwag tayo munang makikinig sa mga agam-agam or huwag muna tayo makikinig sa kung anumang love song yan. Okay? Ang una talaga nating saliksikin ay ang salita ng Panginoon. Ang mahirap kasi ay kung mag-move tayo na wala sa salita ni Lord. So yun ang first point ni Jake. Second point. Pangalawa to. Una man magkakadugtong tong dalawa na to, tatlo siya. Pray, listen, and look lang sa kanya. Kasi alam mo, kapag ikaw umalis sa isang lugar, dahil kalimba, si Kuya, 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 Ate Heather naging courage sa akin mag-go. Kapag hindi naging maayos or hindi ko nakuha yung in-expect ko versus sa reality na nandun sa lugar na pupuntahan ko, baka sisihin ko si Ate Heather. Mm. Diba? Pag sa kanya ako nakinig, kaya kailangan, pray, manalangin ka kay Lord, listen, and intindi mo, tignan mo lang si Lord siya yung maging example mo. Kasi pagdating mo rin dun sa lugar, marami ka pang, hindi mo lang kakaharapin yung sarili mo, kakaharapin mo rin yung mga taong kasama mo dun. Kaya pag kunyari, ay, hindi pala sila ganun, pag ganun ang nangyari sa pag-iisip mo, madi-discourage ka. Pero kung kay Lord ka na ikinig, sa kanya katitingin mismo. Try mong sisihin si Lord sa mga nangyayari sa, sa buhay mo, di ba? Ang hirap nun, kaya kailangan uh, manalangin ka makinig ka lang kay Lord, sa Kanya ka lang tumingin kahit ano pang mga trials or temptations or kung ano man yung nararamdaman mo. Yes, mahirap talagang mahirap kasi ang, ang mindset mo, dito ka pinanganak, ang ganda ng ministry, actually oh, maganda yung nangyayari, ang, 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 alam mo kung ano nangyayari tayo ano, palis na kami, yun yung isa sa mga pinakamahirap na moment sa buhay ko dahil sabi ko sa mga sabi ko sa mga hinahawakan kong youth lalo na, sabi ko wag na wag nyo kong ihahatid sa airport, wag kayong pupunta ng airport. First time kong <laughs> mabubugbog pag nandoon kayo. Pagdating ko sa airport, lahat nandoon. <laughs> Inatid ako tapos nandoon pa yung tatay, grabe. Hindi po, first time ko pong talagang hindi nahiya sa buhay ko na umiiyak ako. Not because Uh, nalulungkot ako na, nalulungkot in a part dahil si Kuya Jake talaga ay talagang emotionally secured. <laughs> <laughs> uh, talagang na, naiyak talaga ako habang sabi ko, bye, kayo nang ba dito. Tapos yung pinakamatindi po is yung nagyakap ako sa tatay ko. Sabi ko, pa! <laughs> paalis na yung poging anak mo. yun talagang pinaproblema ko. Wala nang ibang pogi bukod dun sa isang mong anak. Pero talagang so sobra po yung iyak ko nung, nung paalis na po kami ng airport. But again, after nung iyak, Lord, kayo sinusunod ko eh. Kaya kung anong mangyayari sa akin, it's kayo po yun. Kaya wala pong ibang pagkakatiwalaan kundi kayo. So, pray, listen, look. Amazing. Tama po yung sinabi po ni Jake sa kanyang second point. Pero bago pumunta si Jake sa third point niya, na sa ating ng mga nakikinig sa atin ngayon. Ayan, uh, ang share mo now, Miss Naomi Socrates, John David Senyorin, Belen uh -oh. uh, John Fidel, and Chen Ganda. O oh, ayan, may Chen Ganda at Vonley Mega Guapo Madeja. Uh -oh. <laughs> okay, for your third point, Jake. Okay, so sa so third naman po, ito na ang sinabi ko nandito is, Be useful. Bakit? Kasi while sinabihan kang mag-go ka, baka dun ka na mag-focus at yung mga dapat mong gawin habang nasa lugar ka pa na hindi ka pa inalis, wala ka nang gawin. Dapat gawin mo pa rin todo. Uh, shout out pala kay, kay Kikiya Miss, ko sa kanya to before nung pag-graduate ako ng college. Sabi niya, pagpalis ka na ng college mo, uh, gawin mo na yung todo mo. Itodo mo na. Josh Dance. ito daw muna na, pagpaalis ka, pagpaalis ka na dyan, huwag yung biglang nawala. Parang yung kwento ni Pastor Ancho nung pinagwa siya ng bahay dahil last niya na yon hindi niya pinaganda. Ito, gawin mo pa rin yung the best mo habang hinihintay kung kailan ka aalis. And then, maging useful ka rin pagdating mo dun sa lugar kung saan ka pinapapunta ng Lord. Kasi yun nga, yung, yung focus mo, madadivert eh. Kaya ako, dumating din ako talaga sa moment na, Uy, alis ako ah parang may ilang araw din ako na hindi ko nagawa ng best yung dapat ko gawin sa araw na yon kasi na-consume ako na, oy lilipad na kayo. <laughs> yung mga ganong klase. Kaya kailangan, useful ka pa rin sa, sa bagay kung saan ka tinawag ng Lord or kung saan ministry ka nandoon. Maraming maraming salamat, Jake. I hope talagang marami tayong natutunan kay Jake Munoz. Hindi po madaling mag-go. Lalong-lalo na kapag yung puso natin ay hindi handang sumunod sa Panginoon. Napakaganda po ng mga points sa binigay ni Jake. Una, talagang basihan natin ang salita ng Panginoon. Saliksikin natin si Lord. Lord, is it a no or is it a go? Second is, pray, look, and listen. Pray, look, and listen. Importante po talagang manalangin. Lord, ako ba yung ipapaalisin na? Itong pag-alis na ito ay hindi lamang ito paglipat na geographically. That's right. Maaaring sinasabi ni Lord, umalis ka na dyan sa mindset na yan. Umalis ka na sa relationship na yan. Umalis ka na sa maling pag-iisip na yan. Right. Sa emosyon na yan, alisan mo na yan. It's time to say, Go. At sabi rin ni Jake number third, Be useful. Be useful. Maging kagamit, gamit ka. Huwag po tayong magiging pabigat, kundi dapat tayo ay may inaambag. Yes, alam niyo po, payong ate lang, kaya sinabihan ka ni Lord na mag-go. Kasi alam ni Lord na malaki at ma, uh, malaking malaki ang matutulong mo sa lugar na ipapadalahan sa sa'yo ni Lord. Kaya po ito po ang ating real talk. Abangan po bukas. Ang ating topic naman po bukas ay, Nanay, nanay, gusto kong tinapay. Paano mo kami pinagsasabay-sabay? Wow. Ang ating pong guest bukas ay si Miss Andeline Magbanua Rodriguez. Wow. Eto, nanay na, primary leader pa. Uh -huh business woman pa. Uh -huh. Kaya bukas po ba ngayon sa lahat ng mga nanay, single mom ka man, or mom of 8 kids, 12 kids, <laughs> I want you to join us tomorrow. Binabati po natin si Leanne Magbanwa, at syempre si Robert, Robert Ace. Ace Atencio. Oh, uh, so Jake, baka may mga ka pa bago tayo magpaalam? Uh, po, uh, uh, magandang magandang umaga, maayong buntag sa tanan nga na naadirang karon sa kanilang mga balay sa Jensen. Oso ang ato ang mga ato ang mga uh, uh, pastors na dyan, si pa Pastor Nice and also yung mga nasa outreach natin, si pa Pastor Dave at si Pastor Ann, Pastor uh, Dante. Magandang-magandang umaga. Mami D, hindi ko napati ko pa, si Mami D. Mami D, hello po sa inyo. At syempre, papasalamat din po tayo, Jake, sa Yuho Dynasty. Na pag-aari po nila Kuya Francis at Ate Jing, uh, Lara Ho. At syempre, ang napakagwapo po nila, CEO Mitch Jimena. Maraming maraming salamat po sa pakikinig. Kuya Mitch at ang Ancient Dynasty Kitchen, maraming salamat din po. Ay, uh, ang ating pong real talk ay hanggang bukas lang dahil magkakaroon po tayo ng break para po sa ating Holy Week sa mga kapwa po namin, Kristiyano. Ating pong i-celebrate ang goodness ng panginoon ngayon pong holy week muli po ako po si Heather Tihada kasama ko po si Jake Munyos nagsasabing hindi lamang tayo pang TikTok kundi naririto tayo para sa ating real talk Magayang aga itimyo Musa